Hello guys and welcome again to our YouTube channel. Hello guys, welcome again to our YouTube channel. So bali ngayon, I'm gonna grant the request of my friend kay Miss Pinky Gomez. So shout out sa iyo Miss Pinky Gomez dahil gusto niya kasi na i-vlog ko naman ngayon yung what's in our ref. So see you guys later and I will show you what's inside my ref. Our ref pala. So as you can see, meron na kayong clue kung ano yung nasa loob ng ref namin. Kaya see you guys later. So guys, before ko kayo i-tour sa loob ng ref namin kung ano yung mga laman, I will be first show you what we bought yesterday. So inilagay ko na lahat sa table para isang tinginan na lang. So what we bought yesterday sa supermarket kasi nga 'di ba sa ongoing lockdown ng buong Luzon, including our city here. Kaya nag-i-stock tayo ng mga pagkain sa bahay. So syempre para hindi tayo maubusan ika nga at meron tayong makakain sa araw-araw if ever kailangan natin kumain syempre. So guys, so first tong mga dilata. So we bought so many cans actually, canned food. So here's the star. Wait, first this is not this is not sponsored. So itong mga binili namin, yan talaga mga favorite namin na pagkain So yung mga lalo na yung mga easy to open. So here yung star corned beef. Ayan, mahilig si Mrs. Halos sa star corned beef. So dalawa yan. So alam niyo na ba't dalawa? Tig-isa kami syempre. And these are the sardines. Actually, ilan sardines to? Tatlo. And we have here 3 corned beefs. So, dalawa akin at isa kay Mrs. Halos dahil obviously, alam niyo naman kung sinong malakas kumain. And then, we have here my favorite palaman, the Lily's Classic Peanut Butter. Paborito ko yan since my younger days. And this of course the gardenia. And syempre hindi mawawala ang chichirya namin ni Mrs. Salos, lalo na pag nanonood kami ng movie. And the Quaker Oats and the pancake. Actually ang binibili talaga namin, pero masarap din tong White King. Actually ang original namin yung Maya, kaso lang na medyo wala pang stock, naubos, kaya dito mo kami nagsettle sa White King. Pero masarap din ang White King. So, banda dito naman yung mga cup noodles na favorite namin ni Mrs. Halos. So, dalawa lang siya kasi nakain na namin yung iba. So, here naman yung mga what do you call this? Yung mga gamit sa pagluluto. So, syempre, yung oil, then the soy sauce, marca piña, matagal na yan mga guys, and the patis and the vinegar. So that's it guys. Ito yung iba sa mga binili namin yesterday. So guys, so nandito na tayo sa main event, which is what's inside Mr. and Mrs. Halos' ref. So yan ang request sa akin ng aking friend na si Miss Pinky Gomez. Ayan shout out ulit sa iyo yan So first, I will show you our ref of course. Ayan. Samsung, di naman sa we're not bragging So sinasabi ko lang kaya Samsung kasi favorite brand namin talaga Samsung. So ayan.
At may ayan, may MP3 player. So, first siguro papakita ko muna sa inyo yung sa baba. Kasi two-door tong ano eh. Two-door ref. So, sa baba muna yung laman ng, so we'll open here. Ayan. So, as you can see, obviously, mostly laman ng ref namin is water. Inumin, puro inumin. So, kasi mahilig kami ni Mrs. Halos sa drinks talaga. Actually, hindi kami gano'n sa soft drinks. Pero nagsa-soft drinks din kami, pero hindi gano'n kadalas. Ngayon lang kami talaga nag-stock ng medyo ilang cans ng soft drinks. So, again, we'll start now sa bandang baba. Dito tayo sa Big Box Moist Fresh Zone. Ayan. So, open natin to. Walang gano'ng laman. Guys. So, ang laman nito sa loob ay yung kamatis na bawas na. Ayan. Siling green. Kasi may kami sa sili ni Miss Salos. Kaya nag-stock kami ng sili, of course. Ito, favorite namin to pang almusal. Yan. Tuyo. Yan. Siguro favorite niya. So, ang laman dyan sa baba wala gano, kaya yan lang laman niya, ha? So dito naman tayo sa bandang part ng door ng ref. So ayan, dito meron ditong bagoong, yan, bagoong siya na Barrio Fiesta sweet chili bagoong. Bawas na siya, guys. So syempre, obviously hindi siya bago. Dito namin nilalagay ni Mrs. Halos yung bagoong para hindi siya mamamawi. So here we have two fruit tea. So the brand is Sosro fruit tea. So dalawa yan. Siyempre tigis kami ni Mrs. Halos dyan. And here yung mga inumin. Dito naman sa bandang baba yung cheese whiz na nakapack at bukas na. Mukhang kumain si Salos yata. And then here are the yung mga naipon na ketchup sa mga Jollibee, mga McDo. So tinatabi namin yan dahil magagamit din naman yan. And then here we have the best food salad, sandwich mate, the real mayonnaise, yung nakapack din, at bawas na rin ang isa. Siguro kinainan na rin yung Salos, nagugutom lagi. And we have here the different kinds of chocolates. So pag medyo nauumay kami ni Mrs. Halos, kukuha kami ng mga ilang piraso dyan. So guys, ayan ang laman sa bandang pinto, gilid. Kaya walang, ito sa baba pala, yan, dalawang container ng inumin. So sa side na to, actually puro inumin. So dito na tayo sa bandang loob. As you can see here, yung temperature sa loob ng ref, nilagay ko sa coldest. Kasi medyo mainit na ang panahon ngayon dahil nga mag-summer na, or I think summer na. Officially summer na. Kaya tinutodo ko yung temperature ng ref para malamig pa rin yung mga sa loob ng ref, at it will keep the food fresh, and of course the drinks cold. So here at the right side, the left side, I mean, are the fit and right drinks. So we have lots of fit and rights here dahil mahilig kami ni Mrs. Halos mag-drink ng fit and right dahil may ayan, no? Ano ba to? L-carnitine. May L-carnitine to ba't wala na nakalagay? So yun, para hindi kami ganong tumaba. Dito naman sa right side, yung Lipton, yung what I bought yesterday, Lipton red tea. So we have 6 Lipton red teas. Okay, yan. Ang sarap niyan guys, lalo na pag yung
ice cold na siya, yung may yelo-yelo sa loob. Yan. And at the center, you will see 6 soft drinks in cans. So, over there, hindi ko na gano'n, baka mahulog pa. Coke yun nandun, and then the middle, Sprite, and here in front are the Royal, I mean. So, bandang baba naman tayo. Ayan, fit and right na naman. Apat. So, ang dami na, no? Ayan, fit and right, and fit and right. And then here are the eggs. So guys, ito lang medyo stock namin ng eggs. Siguro bibili pa kami ni Mrs. Salos tomorrow or the day after tomorrow, parang pelikula. So we have 9 fresh eggs only here. So kasi mahilig kami sa itlog. Yung kapong kasi, yung namili ako sa supermarket, wala nang stock ng itlog. So hindi ko nadagdagan tong stock namin ng itlog. So here naman yung hawak ko, salted eggs to. Organic salted eggs. Medyo may kamahalan siya pero masarap. Kaya lang, tinipid na siguro nila dahil walang pintura. Yan. Pero masarap to guys. Ito yung naglalangis yung loob pag yung hinati mo siya. So right below the eggs, of course, mineral water. Kaya may sisalos lang yan dahil mahilig yan sa mga mineral water. And here, ano ba laman nito? I think it's a raw fish. Hindi ko nabubuksan, baka maamoy ko pa. So, isda yan na piniprito ko. So guys, so yan ang laman ng ano namin guys, ng ref namin sa unang pintuan niya, sa first door. Yan. So, here, sa gilid. Yan. So, mostly drinks. Okay guys? So guys, proceed naman tayo dito sa upper door ng ref. Kasi 2-door nga siya. So, ito makikita natin yung mga frozen food, yung mga cold cuts. Yan. Sari-sari. So here, at the beside me, sa bandang pintuan, is the Pure Foods Crazy Cut Nuggets. Yan. Ako, mahilig kami ni Mrs. dyan. Actually, mahilig kami sa mga processed food, pero hindi naman namin inaraw-araw dahil syempre, mas maganda pa rin yung mga natural food, yung malalay mga gulay, mga fish, di ba? So, below that is the Pure Foods TJ hot dogs, tender juicy hot dogs, and the tocino. So, yan, mga cold cuts. And then here, inside the ref, may ice cream, parang di ko alam to. So, may ice cream kami. Ayan. Pero gabi na. Hindi mo nakakainin. Ito yung buko salad ice cream namin ni Mrs. Salos. Masarap yan guys. Kasi medyo common na yung mga chocolates, yung mga vanilla, diba? Maganda nga yung mga halo-halo yung flavor niya. Ibang klase. So, here is the ice maker. So, bubuksan natin to. Ito yung ice maker. Yan. And see yan, may mga ice cube. So, gagawin mo dyan, para makuha mo yan, you won't hindi mo siya, ito yung ice, hindi mo siya i-force na na ilabas o biyakin. So, ang gagawin mo, ito-turn mo lang tong switch like that, pero hindi ko gagawin dahil babaksak yung yelo eh. So, dito siya mapupunta. Ito yung ice catcher, ice bin or whatever. Yan. So, below that are the raw meat, frozen raw meat. So, here is, meron kaming dalawang chicken dito. Gumawa pa kaming yelo para in case na kailangan namin. May frozen chickens na cut na. So, dalawa yan. And here, meron kaming pork chop. Yung binili ko nga kapon sa supermarket. And here naman, ito naman yung bigat. Huwag ko na ilabas guys, mabigat. Baboy rin siguro yan. Ayan. So that's it guys. That's it guys. Ayan ang laman ng freezer. So the second door. Ayan. So Miss Pinky Gomez,
So guys, there you go. Yan yung laman ng ng ref namin. So ito background ko para medyo malamig. So Miss Pinky Gomez, there you go. Yan yung request mo na i-vlog ko. So I hope you're contented sa ginawa ko. And hope to see you soon, syempre. So guys, that's it. And I hope nag-enjoy kayo sa vlog ko sa araw na to. And sana huwag kayo magsawang sumuporta sa channel namin sa Mr. and Mrs. Halos Lifestyle at iba pa. And yun nga, that's it. Yung nakita ko sa inyo yung kanina, yung binili naming mga pang-stock namin sa bahay dahil nga sa nangyayaring lockdown ngayon sa buong Luzon. And sana pagdasal na lang natin na matapos na ang lahat ng nangyayari na to sa ating bansa at sa buong mundo. At yun nga, ayan yung mga stock namin para for few days or I hope umabot ng 1 linggo dahil mahal mabilihin. And yun nga, salamat po sa inyong lahat and I hope to see you again on our next vlog. And don't forget to pray. Sana po maging malinis tayo sa katawan para hindi tayo kapitan ng sakit. And maraming salamat po and God bless you all and we love you. Bye-bye.